Ngayon, tignan natin yun. Yan, nakikita nyo yung salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, andito tayo kay Sir Jim Will na naman. Ay, kikita niyo yan, umorder sa nagagamba yan. Ako, ito, mga Tingnan nyo. portable yung mga binigay Ayan, sa akin ngayon. Grabe, ang Ayan, lalaki. Ayan, thank you Sir Jim Will ha. Ito yung ano, malaking katawan mga kagamba, ganyan no. Ayan no, oh, ayan no. Kalahati lang yung katawan ko niya. Tabahan na. Ayan no, ito yung bahay niya mga kagamba oh. Ayan, dito ako kumain ngayon, tanghalian. Ayan, inibitahan ako Sir Jim Will. Sakto. Ayan no. Bilib ako sa taong to. Iba. Ayan. So, shoutout mo sir yung mga tropa mong malalaking katawan. Shoutout nga pala sa coach ko, si Coach Juju, tsaka sa Team KG. Yan, sige, magpalaki pa kayo ng katawan. Susunod na ako. Tayo ako sa stage. Abangan nyo rin yung ano, yung channel ni Sir Jim Will, mag-vlog na rin siya. So, puro palakihan ng katawan doon. Makikita nyo. Paano magpalaki ng katawan? Mapapanood yun, may tutorial siguro yun eh. Meron. Gagawa tayo niyan. Okay. Soon. Thank you sir, thank you. Ito muna papalakihin ko ngayon, mga gagamba. Ayun, nalaruin muna yung mga gagamba niya, mga gagamba. Ayun, so thank you sir, thank you. Thank you. Nandito tayo ulit sa Antipolo, sa baluarte ni Boss Julius. Ayun, si Boss Julius pumipili na ng ano, mahusay yun. Pangkarira. Ayan. Ayan, pumipili na yung mga ano dito, mga bata niya. Oh. Dito kami sa itaas ng building, mga kagamba. Nasa 5th floor kami. Ayan, oh. Ay, nagkakagulo sila sa gagamba. Ayan. Ayan na, nililipat na ni Idol Julius yung kanyang ano. Ayan. Ito yung kambal niya, oh. Kambal ba yan? Oh, halos parehas ang ano eh. Parehas sila ng sukat eh. Oh. So yun, nakita nyo na naman yung mga tropa dito. Okay, magandang araw ulit mga kagamba. Hirap ngayon ng ano. Ang hirap ngayon ng padala mga kagamba. Ilang beses kong sinubok. Ayaw ko yung iba, may kilala siguro eh. Pipila ka ng pagkabahaba pagdating mo doon sa counter. Reject ka. Ang haba ng pila, ang tagal ng pila mga kagamba. Kahit anong courier ang puntahan mo, haba ng pila ngayon. Lakas sila kumita. Yung mga padalaan ngayon. Kaya pagka medyo alanganin sila doon si papadala mo, reject ka kagad. Hindi kagaya noon, pwede pa nilang tanggapin pero ngayon wala. Sa dami nilang customer. Yan ang patok ngayon, yung mga padala. Kasi walang bus na mapagpadalahan, wala yung mga nagtatravel pabalik, papunta pa balik ng Maynila. Kaya yun, lahat nasa padalaan mga kagamba, nasa LBC, JNT, GRS. Ayun. So, napakahirap mga kagamba, napakahirap magpadala ngayon. At napakatagal, delayed na delayed. Ayon doon sa mga nakausap ko na tinanong ko, napaka-delayed mga kagamba. Shout out muna kay Mac De La Cruz dyan sa may Spain, sila kay. Tapos si Sir Ronaldo Villena Jr. Si Sir Bucci ng San Jose del Monte, Bulacan. Si Sir Rakasa, si Kate Rakasa. Sino ba? Ay, shoutout din sa'yo, ay Spider Dog. Sa kay Peter De La Cruz, kay Dave Garcia, sa kay Kinsey Flores. Si Lawalawa, ano ba yun? Boy Lawalawa ba yun? At saka si Balyers. Yan, nilalagyan mo ng mga kabalyers eh. Dapat tanggalin mo yung ka para hindi magkadugtong. Balyers lang, Balyers TV. Hindi mayroong mga ka. May nakasulat kasi mga ka, Balyers. Dapat nakalagay lang Balyers TV.
para maliwanag. Sa panahon ngayon mga kagamba, mayroon mang mga ginsan, sabi na bakit may ginsan si ganito. Kunting-kunti yun at napakamahal. Napakamahal ang presyo nila. Gintong-ginto ang dating ng mga gagamba na yan. So kung alin lang yung available natin dito, Tagalog lang tayo. Wag muna tayong maghanap ng kung ano-ano kasi sa panahon ngayon, lockdown pa rin, quarantine pa rin. Kulang tayo sa budget. Wag muna tayo masyadong maluho ngayon mga kagamba. Kung alin lang yung mayroon diyan, yung pinakamura, yun ang tirahin natin. Maibsan lang yung ating sabik doon sa nakagawian nating laro. Sa parteng Pangasinan naman, medyo paubos na rin kagamba, lumiliit na rin mga kagamba kasi kung ayan, panoorin nyo yung harvester dyan, ayan o. Yan, nakita nyo? Pagka yan na dinaanan niya, yung mais, yung reaper na yan, durog ang gagamba dyan. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, ubos ang gagamba. Kaya hindi naman nakahuli ng lamok yan eh. Dami lamok sa bukid, di man nauubos. Wala man lang nakikitang sumasabit sa sapot ng mga gagamba. So yun mga gagamba, mayroon tayong paglalabanin dyan. Ayun yung picture. Isang brown palay ang ano niya, galing sa palay. Ayan o, butchog. Ano yan, light brown yan. Ito yung dark yung isa. Namat sila ng laki. Ito yung isa o, medyo itim siya. Ayan. Ito naman isa, parang brown na brown naman yung isa, kulay tinapay. Tingnan natin ang mga butchog sa butchog ha. Hindi niya mahuli. Yun oh. Para sa Tagalog ito mga gamba. Sa ano to, sa Nueva Ecija. Sa Bungabon to galing. Yun, muntik niya nahuli. Shout out din kay Sir Jim Will dyan sa may San Leonardo, Nueva Ecija. May gym siya dyan, malaking katawan. Hindi niya mahuli mga kagamba. Oh. Nag-deliver ako isang araw dyan. Yan, makikita yung video niya dyan. Oh. Nakipagkagatan si Butchog. Natulala siya. Medyo bumagal na. Nakagat siya. O, ayan, o, pipilay-pilay. O, pipila-pilan to. O. Yun. Sinundan niya. Sinundan. Oh, sinundan niya. Kaya tatakot siya, nauna pa sa umakyat. At tulala na. Wala na yung isa oh. So, wala na to mga kambay, sisilid na natin. Talo itong ano to, yung brown na
Light brown. Ayan, may picture dyan. Panoorin nyo yan. Ayan, oh. Ganda ng sukat, ano? Ayan, ganda ng sukat. Pinitlog ko lang yan, oh. Dati butchog, oh. Ayan, ganda na ng sukat ngayon. Tapos natin. Ito isa, oh. Brown din siya. Ayan. Tingnan natin ngayon. Tingnan natin, oop, nadali sa likod yung ano, payat. Yung dark. Natalikuran. Nako, natakutan na kaag. Oo, magaling tong... Oo, kita mo kung sumagpang siya. Oo, magaling. Alerto siya, alerto. Oo, pati ako kinakagat. Oo, tingnan nyo. Ang bagsik, oh. Galit na. O, ito na naman kami ko hinuhuli. Ito, tingnan nyo. Kami ko na naman tinitira. Ang bagsik nito, ang bagsik. Ari ko. Mabagsik talaga, mabagsik. Hindi naman niya mahuli kalaban niya. Imas natin makagamba dun sa butchog kanina na nanalo. Ito. Tingnan natin, ha, baka mas maganda laro itong dalawa na to. Ayan. Nanalo butchog kanina to, ayan, oh. Ayan, tingnan natin, ha. Tingnan natin, mas malaki dyan. Mas malaki dyan itong butchog na to. Yan, match sila. Patapang sa patapang. Okay. Sige. Walang tigil. Laglag. Sinundan niya ulit. Nalaglag, sinundan niya. Kagatin mo na. Ayaw niya kagatin, anak ko. Ano? Nabutas yung tiyan nung tabatsoy. Nabutas ang tiyan ng tabatsoy. Ang usay nitong isa na to. Nabutas ang tiyan, oh. Ayan, oh. Binutas nitong loko na to. Ang lupit mga gat. Patay si tabatsoy, oh. Patay. Bigay ko pa ulit yung isang tabatsoy, ha. Para mas magandang laban, ha. Hindi niya nakasaputan, eh. Ito yung isang tabatsoy na to. Ipakain na rin natin to. Para matapos na siya. Mahaba pa paghihirap niya, eh. Marap ka. Tingnan natin kung matatirahin na naman niya yan. Baka matakot na itong isang maliit na to. Magaling talaga. Titirahin niya sa likod, oh. Tinitir. Magaling talaga to. Lapit natin. Tingnan natin kung titirahin niya. Tinira sa likod. Ege, nakipagkagatan si Tambutsyog. Ege. Sumasapot din si Tambutsyog, wala, hindi niya maabot. Sumurinder. Tinira na, magaling talaga to, iniikutan niya, oh. Iniikutan talaga niya, tinira na naman, magaling talaga, Kaya lang, di na siya makakagat, oh. Parang nadali yata pangil nito. Wala. Lumalaban din si Butchog. So ayun mga kagamba, silid na natin. Another fight. Ayan, may picture dyan. Yan, pangatlo. May picture dyan. Panas payat to. Ayan, yung isa, medyo namumula ng brown. Yung isa naman itim.
itim tong isa yan, no? O, itong isa naman medyo namumula. Ayan. Ayan. Opo. Katalikod. Harap, harap, harap. Harap. Iyo, oh. Lupit, oh. Okay. Oh, galing nitong itim na to. Sige. Oh. Wala na. Dali niya kaagad yung ano. Yung pulahan, no? Magaling yung itim. Ayun na. Nako. Shoutout sa'yo, taga Bustos, Bulacan, si Jason Cross. Yan, diniliberan ko ng isang araw. Napakabait na tao. Binigyan pa niya ako ng mga alcohol, tsaka yung panghilot. Yung para sa masakit sa katawan. Yun. May binigay pang noodles cup sa akin. Gustong gusto ni Bunso yun. Nubos ka agad. Ayun. Thank you sa'yo, Jason na Cross ng Bustos, Bulacan, si GC. Ayun. Binilot na niya. Ayun, so hanggang dito lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload, abangan nyo ulit lagi.